Nakikita to ni Coach Lin, para ito yung gusto niya akyatin, hindi natin makaya. Taas yan o. Yan ang taas. Sierra Madre ata yan eh. Ano mo? Ba't may wala? Ganun legit to, party party. Oh yeah. Yan natin. Hilid natin. Kaya, bigyan namin. Hilid natin. Taas oh. Oh, dami sa lahat yun. Oh yun, yun oh, ayun oh. Ganda. Pwede ngayon 4x4. Oy, ganda. Thanks sa mountain. Ganda ng bahay. Ang ganda ng bahay oh. Hindi ko hinto yan. Sige, hanggang mamaya. Nangangalay na ako. Yan, ang ganda. Ah, ang ganda. Namalaman. Puro bahay ah. Ay, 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 ay. Yan Ay, ay, ay. ang Ay, ay, ay. Ganyan pala yung palakol niya. May lipat din pala ko. Ayun oh, palakol. Ang taas oh. Ano eh, ba't pa ano yan? Ganda oh. Ano, ba't walang tubig? Baba yung tubig isa pa. Oo nga. Pero may mga ano oh, may mga kubo oh. Ayan o. Ay, Cottage din. meron. Ah, parang palakol, palakol river no? Palakol. Oh, din yun. Mura lang dyan. Kanina walang. Ay, dito pala, dito meron eh. 10 lang